Hey guys, good morning. Ito na ang aming huling araw dito sa Big Bear. So bago tayo umuwi, daan muna tayo dito sa Stanfield Cato. Meron ditong lake na makikita. Dito sa may bandang kanan, meron siyang boardwalk. Masarap dito maglakad. Masarap dito umpisa ng iyong araw. Gising ka ng maaga, walking ka dito, jogging, kasi napakaganda nitong tanawin. Ang daming nag-walk. Kagabi nang galing kami sa The Village, pinailawan nila yung napakalaking Christmas tree nila doon. At ang daming tao, ang daming mga Christmas decor, mga Christmas lights. At meron sila doong program para nga doon sa pagpapailaw ng Christmas tree na yun.